next part of this event is another in-the-race number, which is the Mekolon. This band, palagpagan po natin sila.
Iba din si I Sir. like it. Iba din talaga. Sir, amazing ka. Amazing si Sir. Oo, lahat ng talent. Kaya dengan ini yang berjalan saya agen na ang Facebook kami ikan sa Facebook na ang ginawa sa Facebook may pantalon niya. Ra. Kaya kilasipay lang lagi sa lakos kanya ni Slay. Bagus. Ay mana Ra na maranaw. Mr. Gawin ka ng tulong ka na. Sa siya sa malabang na anak niya bahay niya, Rokiam. Mato na sa kapinay